Ayaw na mag-end. Gusto pa ata niya ako mag-vlog. Pero medyo awkward yun. Hey guys! Welcome back to our channel. Welcome back to Jhay and My Jimenez YouTube channel. Maraming salamat sa mga nag-view, sa mga nanood ng last video namin for our tips, which is yung 10 tips to grow on TikTok. Maraming salamat sa inyo at sa mga nag-comment doon sa video na yon. Shout out sa mga channels na to. Jay Len for you, Maridel Andrin, Magna Ong Juvie, shout out sa iyo, at shout out sa Team Malubag. Yan. Thank you very much sa mga nag-comment sila, yung mga nag-thank you at nag-cheer pa sa amin na gumawa pa ng mas maraming videos for TikTok tips. Ayan, bago ang lahat, we invite you to subscribe on our YouTube channel, Jhay and My, para whenever we upload videos like TikTok tips and yung mga funny videos namin, yung mga travel vlogs, updated ka. So, subscribe, and subscribe. So, para masundan yung last video namin ngayon, at sa mga nagtatanong kung ano yung mga tools or mga ginagamit namin to improve our TikTok videos, eto na, ang para sa inyo. So, unang-una sa tip na to ay ang pagkakaroon ng good camera on your phone. Ito kasi yung primary device na ginagamit mo to take your TikTok videos, diba? Yun nga, if you have good quality cameras on your phone, you will have clear TikTok videos and high resolution pa yung mga videos na magagawa mo. Pero syempre on this part, depende pa rin to sa buying power ng TikToker. Syempre hindi naman natin mapipilit na bilhin mo tong ganitong brand or yung ganitong mas sikat na brand. Ang magagawa mo na lang dito to improve your videos is punasan ng hindi ng kamay, ng cloth. Clean cloth yung front and back camera para kapag nag-take kayo ng videos is clear. Walang mga smudge. Smudge yung mga fingerprints na makikita mo dyan. Kapag meron kasi mga smudge yung camera ng phone mo, blurred ang capture ng video. So, i-clean nyo muna yung camera nyo before taking videos. Ito tip, mas clear ang videos kapag nag-take kayo ng back camera. Try nyo yun, compare nyo yung front and back camera. Pero, for our experience, mas clear ang nakikita namin mga videos dito kapag ito yung ginagamit namin. Punasan ng mga camera before taking TikTok videos. Next is have a good lighting. Ang good lighting kasi ay makakatulong para ma-improve yung TikTok videos mo, para hindi masyadong noisy or yung grainy na makikita mo sa video nyo. Yung parang magbe-blur na. Kapag may good lighting ka, may eliminate yung mga yun at magiging clear yung labas ng video mo para mapusuan din yung video mo ng ibang viewers. In my case, we have this mini ring light. Okay, pwede siyang i-clip sa phone. Papakita ko. Pwede siyang i-clip ng ganyan sa phone and then i-on mo lang siya and then boom. Meron ka ng magandang lighting. Kahit na medyo dark pa yung likod mo, tas maganda yung lighting ng face mo. Caring-caring na yun. Kung wala ka naman ganito, pwede ka naman mag-shoot ng morning or yung may araw pa. And then, humarap ka sa window or pinto kung saan may liwanag. So, gumamit ka lang ng natural lighting. Effective yun. So, ang next tip naman namin ay magkaroon kayo ng tripod at phone holder. Ayan. Tripod and phone holder. Ayan. Kailangan nyo yan, especially kung meron kang dance cover TikTok account or kung nagko-comedy or drama videos kayo at gusto nyong gamitin yung mga kamay nyo to express more dun sa video nyo at para mas marami pang mag-do-it. Sa'yo. Very important to, especially sa mga dance covers. Siyempre, paano ka naman sasayaw kung hawak-hawak mo yung phone mong ganun, diba? So, kailangan nyo talaga ng tripod. Else, kung hindi pa kayo makakabili ng tripod or phone holder, hanap kayo ng lugar or ng elevated spot kung saan pwede nyong ipatong yung phone nyo ng ganyan para yung stable ha. Doon mo na lang ipapatong yung phone mo. Kung wala ka pa rin nahanap na ganong spot, tumawag ka na lang ng friend mo or kahit sinong nasa bahay nyo, nakasama nyo, para i-take yung video for you. Ayan. Pero medyo awkward yun. So, if I were you, hanap ka na lang ng pagpapatungan or bili ka na lang ng tripod and phone holder.
Ganito kasi yon. Mapapansin kasi naming mga viewers kung hawak-hawak nyo lang or kung may tripod kayong gamit. For example, sa video na to. Ito, hawak ko lang yung phone na yan, pero gumagalaw naman yung kamay ko. May mga ganun din. May mga ganung TikTok accounts. Like yung mga transition TikTok accounts yan. Gumagamit talaga sila ng kamay nila para ma-feel ng viewer na nag-move pa rin yung camera. Tsaka kasama rin yun sa effect nila. So, okay din lang na gumamit kayo ng kamay. Just make sure na hindi masyadong shaky yung kamay nyo. Hindi kayo pasmado. Ang last tip namin for this video ay gumamit kayo ng wired or wireless headphones. Yan. Sa mga iba na dumedepende sa speaker ng phones, okay lang naman yon for as long as ikaw lang mag-isa dun sa place kung saan ka nagtitiktok, or kung may kasama ka man, okay lang sa kanila na napaulit-ulit nilang naririnig yung audio na ginagawa mo o yung dance na ginagawa mo. So, kung okay lang sa kanila, go. Gamit ka lang ng speaker. Pero kung meron naman kayong mga ganito, yung wired or wireless headphones, I suggest gamitin nyo na siya. Kasi ganito yon, mas masusundan mo yung mga lines, especially kung gumagawa ka ng drama or comedy videos sa TikTok. Like ako, yung account namin, meron kaming comedy videos. Usually, ako yung gumagawa ng comedy videos. And napapansin nyo naman na meron akong ginagamit na mga na wireless, ganito. So, yung mga nakapasak sa tenga kong ganyan, yan. Pinapakinggan ko kasi yung lines. And I make sure na nasusundan ko siya ng maayos, yung sakto dun sa words, yung pagbukas din ng bibig ko. Nakakatulong siya to improve your videos talaga. Yung mga unang videos namin, like this and this, yung mga unang videos namin na yan, wala pa akong ginagamit na wireless headphones. Pero nasusundan ko pa rin yung lines. Yun nga lang, pinagtatawanan talaga ako ng asawa ko. Yan, hindi niya naririnig. Nag-work from home siya ngayon. Pwede rin naman yun, speaker, pero yun nga lang, mas maririnig mo kasi yung mga lahat ng lines kapag naka-headset ka. Para sa iyo rin yun at para sa ikakatahimik ng mga nakakarinig sa'yo. Diba? Para sa iyo rin yun. Better use wired or wireless headphones para masundan mo ang mga lines for better videos mo na rin. Recap na tayo, guys. Ito yung mga tools na kailangan nyo to improve your TikTok videos. Number 1 is good camera. Number 2, good lighting. Number 3, have a tripod and phone holder. And number 4, use wired and wireless headphones. Sana may natutunan na naman kayo sa video na to. Sana may mga natulungan tayong mga TikTokers dyan. At sana mag-subscribe kayo dito sa channel namin, sa Jhay and My Jimenez YouTube channel, for more videos. I-click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga videos namin. Alright, thank you very much and see you on our next vlog. Man! Kamaingay ah! What? Ako pala yung maingay. Ayaw na mag-end. Gusto pa ata niya ako mag-vlog.